siminto. Balik na bukas. Ano yung siya, sir? Sir, kaya rin yung sinagawin sa ika. Mungkin. Ata. Lager na to. Ang saya salamat. Video ni mo. Ikaw batos din ang hindi mo engineer kaya ka pala po sa Rio. Hi vlog. Hi. Is that you? Okay. Sir, aman to ako ang kwan. Oy, Maman sa lihog na gano'n. Masa, Bill. Madol. Hindi mo ko train dito buo. Kala ko ba naman. Gawin pero tagten ko man naman. Ang nagkikita lang siya. Ang istorya. Nyaw nay nako yung mga kuan na mo ari-ari mo palit ako kung sa Parang siyang kuan. Buyer. Di pa yung jump shop ani. Oh. Nasa market. Ha? Sir, ang kuan ani, sir. Patungan daw ma'am. Kuan ni siya. Asa ting klase ato madala. Kato. Sana. Ang ala ang mga pagsiya. Balik sa talas. Masyarakat din siya. Masyarakat din siya.
Ingon pala to ato, himon pala to attraction po.